Yan. Kalma, kaya mo mali. Ako ba hinahamon mo? Oo, ikaw. Ito, Ilabas mo, kaya mo. ilabas natin. Magkano ba yan? Kamusta magsalita? Ay, Cameraman? sorry. Oh, 3,000 lang. 2.5. Ito. Ayun. 3,000. Gagawin ko 4,000. Mayabang ka din. Ang dami pa nito. Grabe ka. Napahiya mo 3,000 ko. Ay, yun lang ang kaya mo. Ganon. Pwede pa ka. Hampas lupa. Oo. Eto kayo. Gago ka. Kita mo to, 4,000 na to. Ika ko 4,000 mo. Tingnan mo maigi. Tingnan Tingnan mo tingnan maigi ko. si Ninoy. Sabi na. Oh. Sampalan. Para may stop dito mo. Okay,